Ida mo, dela mo ko pa mo ken. Itutuya mo magaling yan. Ika naman ba pandamon nyoro? Higit me. Magaling niya pagkaya kayo na ako nagkaya. Ito na, chambo. Nung patsa mong mga yan. Andiyan niya ako agawa ko yan eh. Insecure ka mo kanyan ba? Pulan may pakatas na pa Sapo. Ay. Oh, indambo lang. Nanong sapo. Patay malisyaya pa mo. Balam talaga alam milyari oh. Ay damo ba? Pakasigla mo pa mo. Damdaman ang katamot. Idamburger kasi dela mo ko pagkini. Nanuwarin pakin mo yan mo. Interview kaya sana iba pang rapi ba? Puning pipi yo. Ay kaya balo na lang pangabit na ngayon. Kaya ika nang sumabi ng kakanano. Ito mo akit. Pengupit ni tan ni pergas tsaka na kena. O yan, kalatutsi naman yan ay. Ida na ba? Nipper grass? Dikot? Oo, malyari naman ni kanaking pamangan ng dikot ay. Depende na aking mamangan. Oring kambing kakananding dikot. Oring tao bab kakananda mo naman. Tabalo ka relo, basta siya ko yung kumamangan dikot. Ay dumubab, kasakit mong kasabi. O nano mong dadapta na ngayon? Balo mo yan bab? Wa naman, sikat king bansang India yan eh. Yan yung sandan chay wala. Ida na ba? Nano ito? Matla ka talaga buntok, Borgi. Nung kaya kata mo, milk tea house ka rin. Brim sabihan bab, milk tea ne. O lupang sa Bicol Express eh. Ay mo, mas lupe pang Bicol Expressing magluto. Ulan mo na ng kahat. Mamaus-mawas siya pa. Pumusit mo na bab? O nano mong kakanana ngayon kanyan bab? Ay mo ababawo. Paminta yan, durog ka paminto. Pampabanglo, pamparomo. Ida na ba? Nanong klaseng milk tea yan? Tagalang mga nayang manok ken. Idamburge, bolang ka eh. Milk tea kay mga nayang manok. Gawa mong tinola. Aliba po, makanya niya sangkap eh. Kasi ikay expert ka kareng makanini, kaya iking inaos ko. Damo, mga nayang brown sugar mo iket. Awa ba maniwala na akong milk tea yan? O yan bab, nanong kakanana ngayon? Bali, Burgi. Balam yata sisig to. Ba, ida mo ba? Sigurado ang milk tea pangawa na ngayon? O tating sisig? Ay mo, ewan mo naman balo. Ika balo mo at piyat-tsa-tsa na ipitan sandok na. Ida na ba? Paliki pinapaksabyan, pipiya, pinot kakulit mo. O tsaka mo ko pa in-house kini. Nung yan nakamambisang maniwala ka na akong milk tipin yan. O nang. So ito pala na ba? Patyo kami pala kaya ng pandanangiles, kaya ng harap FGN images. O kabang sasakya akong jeep pandan pampang, ikit kay bapa, niya inaos ko na iba pandamonyor. Kasi ako balo na anong pangawa na ini eh. Nung diatang magarol kaya ng FGN images, balo yung ining kayang pangawan ba, mag-comment kayo muna. Kasi sabi ng bapandamonyor, milk tea ka no ini. Idamburge, in-house mo ko pa nung yakabisang maniwala talaga ka na ako. Yung mukha kakit oh. Separate na itang liquid from solid. Ibig sabihin milk tea yan. Nagagamitan ng strainer kanyan ba? Balo may yan, balamalan niyang maputi. Pundayang unulan yan. Ay mukha kakit, siguro pundane yan. Tingwawa na mga yabe keng kayang luluto.